Panganga po din mi lang po sa tuyang mga nagdidirig din na nagkakarigo sa ano. Every time po siguro kita na may mga basura po baga ang pakatapos kang kumbaga clean as you go, sinasabi nga ning clean as you go para mapanatili naman po kalinigan kan sa tuyang seawall anyway kita man lang po ang nakikinabang digdio sa nag-enjoy kita kang kandagat, nag-enjoy kita kang lugar, so sana po kita man ang mga taman. Para po sa sendo po ma'am, ano talaga ang pinaka main na solusyon kayo ni? Enot po, bako lang, maski sigita ang linig, tapos igwa manggiraray na nagaate, mas dipisil. Tama ka po, gusto ko itong sinabi mong clean up mind, iyo po talaga ang dapat na inuton. So, disiplina ka mga tao. Anyway po, day man po kita nagkukulang, since araw nga ni po kayo ni nahihiling maninda ang effort kang mga tao, siguro man po, sinda, maiisip maninda na dapat magtabang man sinda, maski sa paagi na lang kayo, maski day sinda magtabang sa paglilimpya, pero so pag mantinir na lang, tapos sinda man, aram ninda sa diri ninda kung paano man ninda i-contain sa mga basura ninda, sinda na rin mismo mag-ayos, kumbaga tangod ko, linig ko, tanganing mas madali na po so paglinig. Then yun nga po, disiplina. And day man po siguro nagkukulang ang mga tao digdi na mag-remind din, lalo na po ang sa tuyong LGU, tanganing mapakarayman po ninda sa mga bigkakarag ninda digding establishmento na nganing sindaman po maging maayos din ang kang mga basura, ang pag-manage kumbaga tangani pong dayman mahirapan ang gabos. And syempre maging magayon man paghilingonan sa tuyang lugar, lalo na ang may mga comment na ngani na arog kayon sa mga nagdadayo, mas magayon po baga na ang komentaryo mas magayon din. Ito po parang ano lang namin, advocacy na may clean up drive kami na ngayong araw na ito. Apo. Para matanggal nga namin itong mga basura dito sa part na to. Okay, Diyos maray na pagka-aga po sa boss, mga ka-advokasya. Kayo po tayo ang grupo kang advokasya na kung saan po padagos ang paglinig po sa tuyang karagatan. No? Hindi po tayo sa tuyang po kinukonsider monthly and end of the month and the first week of the month. Siyempre po, kaiba ta po ang mga alliance group, no? Yan po tayo diyan tawag MAPI, Alpha Kaparo, the Guardians, the PGBI, the Eagles, the Kalipe, and the Opinion Bicol. And inclusion po tayo sa concern niyan, actually po ang local government of Malilipot, saro po yan sa tuyang nagatabang man. No? Nagkato lang po siguro, that time is di po nakalinig, kasi po continue po sa muyang aktibidad digdi po sa runa kang Malilipot. So yun po, nahilingi po so concern kang citizen nakabot po sa Indo. Kaya po immediately nagkandak po kami ng coastal cleanup para po tabi tulos marsolba ang problema dito po sa karagatan na ini. As in po sa ari po kaning programa, syempre po kaibata po diyan ang local government of Malilipot and Malilipot MPS, no? Malilipot MPS sa pamuno po ni Police Captain Lance De Guzman. Ini po si Eagle Kuya Obed Barrios po ang leader ng advocacy group Malilipot na padagos pong magatabang sa kalinigan asin po sa kalikasan. Dayo et Patria, mabuhay ang mga agila.